Hello mga bossing! Welcome back to my channel! Alam niyo po ba mga bossing ko, ang maganda na dapat po natin kainin ngayon darating na June 25 or kaya po sa so unang pasok ng buwan or kaya June 1, ito po ay isa sa mga pinakamagandang pamamaraan para maging masagana ang ating pamumuhay or maging masagana ang buhay po natin sa loob ng isang buwan na tatahaki na naman po natin. Ang video ito ay para po sa inyo. bossing ko ay isa sa mga naniniwala sa mga pampaswerte para hindi po tayo maging salat sa lahat ng bagay at problema sa mga pang-araw-araw natin mga pangangailangan at mabayaran ang lahat ng ating mga pagkakautang, maging masagana ang ating buong buwan, mainam na gawin nyo po ito mga bossing at ito po ay lagi ko rin ginagawa, paghahanda para po maging masagana ang susunod pong buwan. Ngayon po mga bossing, kailangan lamang po natin ng 25 na butil ng bigas. Kailangan din po natin ng 7 pesos. At kailangan natin ng 25 uh, na butil din po ng greenpeace uh, green peas. Alam nyo po ba yan? Ang green peas po mga bossing ay kulay berde. At ang berde pong ito ay bilog-bilog. So may simbolo po ito ng pera. Pangakit ng swerte sa pera para maging masagana ang ating buong buwan. Pwede rin po kayo. di ba na nakakabili po tayo mga bossing ng green peas, pinaghalong karot, pinaghalong mais mainam na sa unang pasok ng buwan or ngayon darating na 25 ay kumain po kayo niyan. Ihalo nyo sa sinangag or kaya mag ano kayo yung uh, yung buttered, yon painitin nyo lang sa buttered and garlic ay ang sarap. Yan po ay makakaakit ng kasaganahan ang pagkain po ng mga masuswelting mga beans. Ngayon po mga bossing, ihalo niyo lamang po yung 25 na na butil po ng green peas. Pagkatapos po nito mga bossing, Lalagyan po natin ito ng coffee bean. Pero kung wala po kayong coffee bean, mga bossing, pwede na rin po dito ang coffee powder. Siguro mga kalahating kutsara lamang po ng kape. Ilagay nyo po lahat ang aking nabanggit na sangkap sa isang garapon. At pagkatapos po nito, hawakan nyo po ang garapon at kayo po ay mag-wish sa may silangan. Mag-wish po kayo na katuparan sa lahat ng mga pangarap po ninyo sa inyong pambuhay. Maging masaga ng inyong pamumuhay sa loob na darating ng isang buwan. Kayo po hindi maging salat sa lahat ng bagay at lahat ng gusto po ninyo ay mabibili po ninyo. Kung kayo po ay magko-concentrate at nagbabalak din naman gumawa ng ganito, kailangan mula sa inyong puso ang pagwi-wish na kahilingan ng pagbabago nga po ng inyong pong buhay at maging masagana ang inyong pamumuhay. At kayo po ay, kung ano man yung halbawa, kayo po ay may matagal na mga pinapangarap na bilhin, lahat ng mga gusto po ninyo ay mabibili po ninyo sa pamamagitan ng jar na ito. Yan po ay isa sa mga paborito kong pamamaraan mga bossing at yan po ang nagiging dahilan din sa mga swerteng dumarating na hindi po namin inaasahan. Kung dati rata kada raket ko, ako po ay sablay ng sablay. Ngayon, kada raket ay talaga naman nagbo-boom at talagang ah, halos lahat ata ng kasalukuyang mga niraraket ay talagang wala na akong masabi. Sobrang pasasalamat mula po sa mahal na Panginoon at ganoon din po sa mga pampaswerte at syempre sa sipag at syaga mga bossing ha. Baka po kasi gum gumagawa nga po kayo ng mga jar ng kasaganahan pero tayo po ay uupo lamang at tayo po ay mag-iintay ng patak ng ulan, or kaya patak ng maraming maraming pera, or hahangin ng malakas at papasok ang katutak na pera sa loob ng ating tahanan ay wala pong ganon. Sa TV lamang po yun. Mga imahinasyon lamang po yan. Kaya kung kayo po ay gagawa ng pampaswerte, mag-iisip tayo ng mga pamamaraan para po tayo ay magtagumpay sa ating buhay. Para makamit natin ang lahat ng ating mga pinapangarap nasa sipag at syaga po yan baka naman po isipin nyo mga bossing eh bakit pa kayo gagawa ng pampaswerte kung kayo po magsisipag rin naman abay syempre po mga bossing alam nyo po ba, no ako po ay hindi pa gumagawa ng mga pampaswerte halos lahat ng mga nirarakit ko sablay po ako ng sablay at nauwi pa ito sa sangkatutak na pagkakautang panay kamalasan na lamang kahit anong gawin kong kayod kahit, kahit anong gawin kong raket sablay po ako ng sablay. Pero, nang dinagdagan ko po ang panalangin sa mahal at pampaswerte, nagdire-direcho yung flow. Kaya, naisip ko, kailangan pala eh, may tatlo tayo. Una, panalangin sa mahal na dagdagan ng sipag at syaga, at gumawa po tayo ng mga protection ng pampaswerte para dire-direcho yung flow po ng swerte. Walang mga balakid. At kung may dumarating man sa ating mga pagsubok, E eh, kung bagay, yakang-yakan na natin itong masosolusyonan dahil nga po sa panalangin sa mahal at mga pampaswerte. Kung baga, may darating sa ating sobrang kamalasan, ito ay masasala ng mga pampaswerte. Kung baga, instead pa na kayo'y malasin, ang malas na yan ay magiging swerte pa. Kung kayo po, i-welcome ninyo mga pampaswerte sa inyong pong buhay. Basta kailangan ting positive pakiramdaman ninyo na darating na ang swerte. At alam niyo habang ginagawa nyo ang, swer ang pampaswerte, ay eh, kayo po suswertin. At magtatagumpay sa buhay at balang araw ay eh, kayo po eh, uh, syempre, halos lahat naman ay eh, nagnanais na yumaman, balang araw kayo po ay yayaman. Laging ganun po, think positive. Yun po ang lagi nyo pong itatanim po sa isipan ninyo at pakikiramdaman ninyo na malapit na dumating ang swerte. Para magdire-direcho yung flow ng swerte. Ganun po yun. Kung anong salitain, kung ano po yung nadadaman natin, yan po ay magaganap. Kung ang iniisip natin nya po ay magaganap kaya yung mga magagandang atin pong iisipin. Yun lang po guys, salamat po sa panonood and don't forget to subscribe my channel. Salamat po mga bossing.